Okay, so hi guys! This is your favorite kalad-karing engineer and welcome to my very first ever unboxing video! So, ano ba i-unbox natin today? Bali kasi, naghanap kasi ako ng laptop na pwedeng pang engineering, which is yung mga AutoCAD, etc. Pwedeng pang edit, tsaka syempre, pwede rin pang gaming. Kasi normally, dito ako nag-edit sa desktop ko. Okay naman yung specs ng desktop ko, pero yun nga, ang hirap sa desktop kasi is hindi siya pwedeng dalhin pag nag-travel ako sa ibang lugar. To start, ito na siya. Alright! Tanan! So ito siya, si TUF Gaming ng ASUS. So gusto ko lang munang pasalamatan yung ASUS para sa pag-recommend ng laptop na to. So ano pa itong kanilang ni-recommend sa akin? Tignan natin. So guys, ito na siya, yung laptop. Pero bago tayo pumunta sa laptop, may mga freebies sa akin si ASUS. So unang-una, yung bag. Ayan. May bago na naman akong bag. So ito yung itsura ng ito yung itsura ng bag. So actually ang ganda niya. Pang backpack siya na merong embroidery ng TUF. Ewan ko kung nakikita. Hindi siya sobrang bragging na TUF gaming to, TUF gaming ganyan. Hindi siya sobrang bragging. So, gusto ko yung style ng bag. Simple lang yung itsura. Then yung tela niya mukhang matibay naman. Yung next freebies nila ay mouse. So, TUF Gaming M3 na mouse. Next naman natin ay bibili din sila ng, I think this is mousepad, keyboard pad, mahaba. Ito siya. Na may nakasulat na pen ball. And then next freebie nila ay ang kanilang ultimate cooling pad, gaming cooling pad. Diba? So, Glare. Specially designed for gamers. Okay, so tama na yung freebies. Doon tayo sa pinaka-laptop mismo. Yeah, excited. So, isa siyang TUF-F15 na laptop. Yung specs niya, meron siyang 8GB VRAM. Meron siyang i5-11300H na CPU. Merong 512GB na HDD. At merong DDR4 na RAM, 8GB plus 8GB on board. Ayun, so naiintindihan nyo ba guys? Medyo hindi kasi ako techie actually. So hinaya ako na silang pumili ng laptop for me na sabi ko is pwede sa engineering, gaming, tsaka editing ng video. Parang ganda ng box oh. Ito siya. Ganda ng box. Parang hindi siya mag-reflect. So ang slick ng itsura guys. Sa kanyang pinaka harapan is may nakasulat ulit na TUF. Gusto ko yung ganitong mga design yung hindi masyadong bragging. Pagbubuksan natin siya. So ito na siya. So about sa bigat niya, hindi naman siya sobrang bigat actually. Mukha siyang matibay. So ito yung itsura ng laptop. So pang gamer talaga siya kasi iba yung kulay ng WASD. Isa sa mga selling point ng ASUS is that maganda yung battery nito. So sabi nila kahit i-charge mo siya whole day, meron siyang charging system na hindi daw siya hindi masisira yung battery daw kahit matagalan mong i-charge. Hindi ko alam kung gaano siya katotoo.
So, asking my electrical friends, may ECE friends, my computer engineering friends, kung totoo ba na yung TUF-F15 ba ng ASUS ay hindi talaga madali masira ang battery kahit continuous yung charging. So, meron siyang kasamang user guide. Ano kaya to? Warranty. I think this is for warranty. And then this one is premium service anytime. So yun pala, sabi nga nila is pag ito yung binili, parang may premium tier na ata ako. So yun na ata yung naman nun. Wala na ata iba. So and then for the laptop. Ayan. So kung sa mga nagtatanong guys din sa akin kung ano yung gamit ko na phone pa nag-shoot is first pag sa photo, ito lang gamit ko, yung aking iPhone 11 Pro Max. Tapos I'm using this, yan. So siya yung Pocket 2 ni Osmo. So kung naghahanap din kayo ng magandang camera for vlogging, okay siya yung Osmo Pocket 2 sa akin. Pero normally pag photo, hindi naman ako professional photographer, so okay na sa akin yung iPhone 11 Pro Max. And then ito yung aking desktop setup. So yun lang guys, sa mga gustong mag-start, mag-vlog katulad ko, talagang necessary yung mga pang-edit na computer, and then maayos na camera, maayos na lighting. So that's it for our unboxing video. So maikli lang naman, unboxing lang talaga kasi hindi ko rin naman ma-explain masyado yung technical side ng laptop. So yun lang, hoping ako na talagang maganda yung ASUS, and thank you ASUS for recommending this laptop and sa mga freebies. So yun lang, please don't forget to like, comment, and share my video, and kung gusto niyo yung aking mga content is please subscribe to my Facebook page and YouTube page, Kalad Karing Engineer. So yun lang, thank you guys, bye!